Good morning guys. Welcome to my channel. Welcome to TV News, ang channel sa buwan. At kung ganahan mo suro sa Pamigaw Island, welcome mo tanang dire sa mga tanang turista nga ganahan mo suro. Welcome mo dire sa Pamigaw Island, ang paraiso sa lungsod sa Macau. Imong hilo guys. Ingat ingat, tok na. Yes. Ingat sih, buat kamu progress. Entar Nag-vlog ka sir? para sa YouTube. Oo.